Lakers patuloy pa ring hinahanapan ng trade sina THT, Kendrick Nunn, Kent Bazemore, DeAndre Jordan at Dwight Howard. Samantalang bad news, Carmelo Anthony out bukas kontra sa Knicks. Halina't pag-usapan natin yan mga brother, pero kung bago ka lang sa channel, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe for more NBA videos. Salamat po. Dahil sa nalalapit na nga po ang trade deadline na magaganap ngayong February 10, ay patuloy pa rin nga pong humahanap ng paraan ng Lakers para ma-upgrade ang kanilang roster at mas maging maganda ang kanilang run bago matapos ang season. At ayon nga po sa report ni Jake Fisher ng Bleacher Report, ay kumikilos na ang Lakers at hinahanapan na ng trade ang 5 player na nabanggit. Pero ang problema nga po mga brother ay kung sino magiging kapalit ng mga minimum player na nabanggit. Dahil kung minimum player lang ang ite-trade ng Lakers ay mga minimum player lang din ang kanila makukuha. At si THT naman ang sumasahod ng 9.5 million ay napaulat na walang team na interesadong makuha ang batang guard dahil sa nilalaro nito ngayon. At si Nunn ay injured pa rin at hindi pa nakakapaglaro. Ang relevant trade daw na pwedeng mangyari ay ang Gary Trent Jr. sa Lakers dahil kayang tapatan ni na THT, Nunn at Howard ang sahod ng shooting guard ng Raptors kung papayag ang kabilang team sa trade na ito. Magandang pick ito para sa Lakers mga brother dahil nag-average ngayong season ng 18.1 points, 2.7 rebounds at 2 assists per game si Gary Trent Jr. Samantalang Carmelo Anthony out bukas kontra sa Knicks. Masamang balita nga po dahil hindi makakalaro ang isa sa gumagawa ng opensiba para sa Lakers ngayong wala si LeBron. At ito ay si Carmelo Anthony na nagkaroon ng right hamstring injury kontra Clippers. Ang good news mga brother ay hindi ganun kalala ang injuring natamo ni Melo at expected na day to day ang posibilidad na makabalik kaagad dito sa lineup. At magiging mahaba ang pahinga ni Melo dahil ang next game nila after ng laban bukas ay sa February 9 pa, so may 4 days ang veteran forward para makapagpahinga. Dito na po natatapos ang ating video mga brother. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe for more NBA videos. Salamat po.